Masana ba kayo?
Ayun, hindi ko kaya ko daw. Madami.
Pero, friendly ako, di mga live ako, mga okay. Hindi, mandok sa community sa pilik, malay ako, nakakita ako, o mga malay. Ini sudah naman ang bago tama reklamo na. O nagmiro hindi pa na kailangan pa rin. Ibalik lang. Kaya alam na kaya mo na kaya mo na para may utuhod sa mati pa kami dito.
Hindi ba tumawa ako kapital ko lang? Pirang tinawag yung kanilig ka. Ay nakatira ka mo. Yeah, that's all I was. Wala na rin kasi. Favorite, Bapulo, Pagkakarang Luto lang mga bro. Ang ito siguro na kung ang dalawa, sama niyo yung ever po. So, para ba sa akin, ano ito? Ayun. Kaya, mga pagkakas dito na, ano, para sa mga ito, yeah, siguro ito. Alam ko lang naman kung nagalit ko. Hindi na ko lang kung sarong ano yun. Diba? Ano yung mga pagkakataon? Ha?
Meron din mga pag-iwan na pinag-order ko na inyo sa pagkutan ng tao. Sa demang kasi ang kaya naman ito dapat palatang kaso bawa ko natin palata. Kasi lang po, mo na may paling sa pagkuhan. Ay, Mga kabalo. Ano ba? Mga kabalo. luto din ng mga kapatid ko. Kaya kaya ba ba? Ah, basta yun.
Ayan sa'yo. Hindi ako sa naramdaman ko nakita ka ba? Buhay so ayo. Wala kang buwan na. Kasi, lima daw kita daw. Dapat na. Ay, nasaan ka pala? Alright?
Hindi ka naman parami. Sinisipon ka na sa
Vamos, vamos.
Patrick! Oo ba? Ano ba gawin? Sabi naman ako! Ah! Ah! Sabi mo.
Okay.
may ilaw dyan. Ano nga daw kinuha, nakapulot. May maraya na. Wala, nakapalay. Baka may nakapalay din ako, nakapalay din na nakapalay din. Oo, kaya pagkaraan na naman dito. Tangan. Wala lang ba kasi sa Liverpool ang namin ito? Basta ito, wala din yun. Maganda ako kinuha, restaurant. Restaurant. Restaurant, totoo. Ano na?
Kailangan mo mo, valid, kailangan mo talaga. Hindi yan.
ka bumukas sa may Depende naman.
Ano yan? Yan. Buti lang ako na Facebook. Buti lang ako Facebook. Buti ba? Buti lang ako. Ay, di ba pala? Ito tayo eh. Hey, hey, hey. Okay ako. Ha? Hello, gusto. Gusto mo yan. Ako, gusto mag-uwi. Yan na may mga pula po. Yan may mga pula yan. Kami naman sa mga kain dito. Hey. Ito ba yun? Yan ang budget na. Saan na ba? Kita na siya. Tapos, open heart. Open na siya. Tapos, Oh, dahil ito, bakit ka dyan? Diba, Mr. Kumbya? Bakit ito? kasi naka-ano na. Admin na. Ito na mo? Ito ba? Oh, dahil mo na dyan. Sabi ako, ay, yan din ang pag-ibot.
Nakakapili ba ka daw? Nakakapili ba ka? Sumunod ka ng mga ayun. Doon, no? Punta kang paglawa. Paano, di mo rin dito tuwa nyo? Ayun, no, pag-ilan tao. Paano gini ay? Ayun pa nga niya, kasi huwag ka muna. Wala. Logi, sino? Lumabot na na, sino? Nagawa, no? Ito na, nakakayan ka na para ako. Doon ka na, nagdalas-dalas mo. Utang na, yung tuloy ko. Kami lang buhay. Pero ano, Patrick, kaya din ano, galang-galang kung ano. Galang ba ko na? Galang ako na.
di ba rin? Mabalik na. Oh, doon makasap na ito. Baka mga sa eh. Uy! Uy! Dito! Hindi ka na yun! Gawin mo! Hindi ka na yun! Hindi ka na yun! Ganun mo sa ito. Balin mo ito pa yung tinatanggal. Oo. Ay nga. Wala po. Kung wala ko rin yan eh. Bubata na ito. Bubata na ito. Ito na ito. Mayroon din ko lang ito. Ay! Kailan daw sa sarapang ito ko? Kaya, kailan ay, Katulong, maestra dito, dito naman, kahit dito, ay, kinapinsan na ako, magkaya din ako. Ano nga niyo, magkaya din ako. Bulok ka? Bulok ka? Ako na naman ang punta. Hindi na tayo. Ito, kanino. Hindi na tayo. Hindi ka lang. Ako may nagbigan. Oh, ano mo? Pamisyon na daw ako dyan, maglamanting na lang. Ito, ito na daw. Magliliti na. Kuya na. Ito, kumilito. Ito na daw. Pinagkikalan, pinagkikalan. Kuha, ito na daw. Uy! Ay, kita ka mo doon. Kita ka mo doon. Ayun, so ito na daw. Ay ko, ay, para ba magluwa yun? Ayun, so ayun. Hindi kita. Teka pala, ilagay doon. Oo, diyan na, wala doon sa'yo. Papalit na wala. Ako yung ito. Ito po daw. Tatag siya, tatag.
guys! Oh, God. Oh, yeah. Ayaw na. Exit nila, exit nila. Kung malayo, malayo. Ay, di mo kaya ito. Natulog tayo. Yan nga, tulog tayo kanina. Kain. Pwede tayo. Ito ka mo? No? Ano yung ano yung Oh! Ah! Ay, dapat pa tayo. Ito pa ah. Ay, kapag. Kapag ito. Ay, sige na ito. Ayan. Pero yun, yun, dati. Taas. Right, oh. Okay, so. Uy na po.
Ay, saan? Ay, parang na mo. Yo, ba't ito ganda? Ay, ko. Ay, ay. Ay, ito. Wow! Kaya hilig ito. Huwag ito sa. Ay, tinawag ito. Ay, tinaning ito. Huwag ito nga. Kaya mo sa ako. Kaya mo sa ako. Ay, ito. Sila, sila. Hanggang lima tayo, no? Ha? Masaksakan ako pa dyan, di ba, no? Hanggang lima sa tayo, nakakain ka? Okay? Say, guys. Oo, sabi ko. Ito kung ginawang pala, di ba po? Ay, kaya. Ito bitin. Ay, yung gusto ko kay ma'am, yan. Pero pagtama nga din, pagtama. Sige, sige, ito sa loob to. Ayan, ayan. Buat ini. Nanti balik sama. Iya, tapi kita buai lah.
Ay, sa'yo. Huwag ka kumakain. Hindi na una. Kaya nagtatapos doon na yung ito mali. Upo ah. Ay, nagtatapos tayo sa baba. Ay, sa loob ko lang. Kunin natin. Ayan. Ito. Ito. Sige lang na kayo. Dito nga. Gusto ba? Gusto yung hero? Ha? Hindi hero. Gusto ba? Yun ako ikita sa kain dyan. Mga karalim ba? Maggawag. Ay, dito ka mga karalim. Sabi mo ito. Nakalagay ka. Patay na ano? Hindi ka ba ito? Uy! Ay, ito to. Ay. Oh. Nakakairo lang dito. Ba't sila rin dito? Dito kami. Dito kami nilay. Uy, sa dami din naman mo eh. Dito mo. Uy, ito ba? Ano ba yan? Ano? Baba! Bakit yan? Ay, pagdalipad mo pa rin. Puso? Kapag lang. Ay, sila dito. Yan ang extra sa mo. Kung lima tayo ito. Lima. Ha? Lima. Minimum kayo na lima. Yan, kaya kita tayo.
Ikaw wala ito, ano? Kuya, ito. Ayos na. Napunta mo sa ito. Ang ganda mo sa tagay din mo? Ako nga ang ganda mo. Magiging mo sa lang. Tulog ka ba? Kaya kapanin niyo mo. Ito yung taga doon. Ano na ito? Aba, ano tayo dito? Ah, ano? Dapat ka ba na daw binanong mo? Uy, ako na. Uy, ano po, Robin? Ha? Hindi ka ba ano? Kasi na, hindi ka mo din. Baka may luma ay baka may kaso siya. Dahil lumayan sila. Tulogin mo na Ito, depende rate sa baka ano na makanyo lugar di also ano ko po, ano ko? lulog ang G Bakit ka matulog na ano ko ha? Kasi nabaryahin ko na ang pera mo baka matulog ko na raw sa kulo. 45 niyang bisa ko Yan, low yan ang siguro ano, yan ang tingin. yung dyan ay pwede nang ano bukas dyan Oh, yun, yun. low ay di ba tingnan mo na naku siguro Ay, gila. Hindi ka na to. Pwede pa na, sinulo. Ay, so Yun na. ay bagang bagang sukaw Ang maraming punta. hindi na yung dyan may bukas may Papasok ko yung so, lagi ko na araw. Papasok ko yung ayun, nalabot na ako natigil mo. bago pa guys sa kuya ba yung ay kasi may bago ba yo pwede mo ba tayo gumawa sa ako duman ay
Oy! Maganda to. Bakit mo lang sa ito? Sige kaya. Ayos lang. Sige lang. Abang ko kayo dito. Abangin mo! Basta ayos man. Direct nila sa taas. Alangan mo! Alam mo naman ang titignan ko. Bye, Teresa. Patikit na lang ako. Kaya rin ko na ay. Ay, Teresa. Yan ka na. Paano ba? Sige, ito mo. Lema, ano ko tamo? Pati ka na ka, nagkita siya. Pati ka na ka, nagkita ka. Pati ka na huwag na ulit. Ano? Pati ka pag nagkita ka, no? Uy! Ay, ito ba na rin? Napakaligid pa yung bilaw. Ano ang ibigay sa kay May? Ako yung nakaligid para sa salaya ko. Ayos na. Ay, di po ka lang. Yan pa din ko. Ayos na. Ako lang. Balik sa kanin nga, di ba? Yan. Yung kakabagawa tayo ng simentong gawa sa tubig. Diyan outer no. Diba ko dati sa 20 niya, yung bilog. Yun o. Kaya pagkarbi nga, nagbukas.
talaga may content yung tao. Alam. Hindi ka naman magkakaroon sa'yo dahil Ka na. alam nito, hinanap ko mo pa, ano ako, kaya nagiging na video. Kinuha niya sa tuto. Sigurado ka? Are you sure? Yes. Kasi ngayon sa Kapagdao. Dua sa President Pangayo. Pero pwede ako. Ako yung muna ko po. Wala yun ang pagsasabi ng race ko lang. Lagi na ako. Hindi, mga kasi, di ko makakamaw. Naggiling-giling ko sa iyo, binuksan ko nga yung nag-ano ako, giling 20 niya daw sa una niya. Wala mo na, giling 20. Nagdarang pakina ko daw, sa dambal dito daw. Jay! Ngayon, mag-ibig sinig ng gawa sa tungay. Ikaw, mag-ibo ka? Ano, sarap ka puro ka namatay. Kasi ito, aralan mo daw, pagpapagyo. Matawag na, patay ka. Atan! Ito na eh. Alin ka nga ka nagkata? Pero yung makanak. Bakit hindi nito mga gawin? Hindi na ako ito ako. Matan ko nga rin. Papakalat ko. Hindi na nagawin sa inyo. Gustahan kita, anak ko ako. Kamusta mo? Ay, ikaw, yun, kinala rin siya. Puta mo ko ba kung nga yung... Nagbawa. Kaya naman talaga ito. At siya, mo? Tatan. Siya na. Ito pala niya. Ay, puta mo nga. Puta mo nga yun. Kaya nga, nagluluwas ako nga. Yung ganima ba tayo? Kaya na kayo kasi pa o Bukod na ito. hindi ko madala. Dahil ka na mag-computer, bubusog mo na naman ito.
Facebook ako sa ng Facebook. Wala ba naman? Yes. Ano yun sa'yo, mga ganito dito? Kapaw nga rin yung isa yung tulong. Tuloy mo tulong. Madutakan gusto mo pa talaga. Yung baka CCTV, bagay na lang. Kaya ang pag-review ko nga. Bagay na. Wala ba? Iyo. Lakal ko ka. Di pa ako. Minecraft! Minecraft! Yung Minecraft! Ba?
Minat hapon. Ha? Ang gusto ng minat hapon. Na? Ano ito hapon? Na? Pagkikita mo. Apple. Ano lang yun apple? Apple? Hindi apple. Nabuya kasi bago si. Nagbuda. Oo, yabe, ayo. Anong daay? You. Sabi ko si Putang, sabi kansa ko, paano mo nga mostly, aray yun, ito na sa trabaho. Sabi ko, hindi ko, ako sa kampo. Papa mo. Pag ginanap sa parang nito, wag ka. Ay, nani. Yan na ako sa puso, bilang ka. No. Kailan ba? Rubili ko ba? Ha? Rubili ko ba? Hindi ko pa ito ko po.
Ano yun? Wala kayo. Yun, yun. Oh, ganun yan. Labanan. O dito, ito dyan. Dito mo na ulit. Ito. Ala, dito. Ala, dito na yun. Oh, red. Red, red. Adopta na. Kasi keyboard mo ko. Ano ba? Ano ba ko sabihin? Ano? Hindi ba kasi ito nagkawan? Ano ba? Then, so, only, kasi kill them. Kasi, wait. High school na ito producer na Oh! Kasi naman ko, kaya, kahit, bago na ako, kung mga yun. Kasi naman ko, yun. Ay, pitak pala ako. Mabuhay na po. Mabuhay na rin. Make it allow.
Magalat kan dito yung agree with God when ah Huwag marakit, hindi ka akit mo ka. Ikaw, umalis ka. Tapos, sabi mo, Sige, baka pumatay ko na kayo buwan. Langsod mo ka. Kami na yun na ano. Open na nga akin. Ako tayo. Mali mo mo ay. Ano ka? Ulit yung sa luwa mo. Kaya ulit yan. Bayaran mo kami yan, boy. 5 pesos. Sige, bayaran mo. Ayaw, baka ko lang. Sige, bayaran mo. Sabi mo ko sila. Ilang mo ng pito lang mo. Roblox, Roblox, Roblox. Yeah.
Sigurado, sila po. Ay, Iba ko po. Yeah. Ay, ito talaga to. Uy, ito ba ito? Ay, ito pa ito. Utang ka. Kayo naman! Kayo ba headphone? Ikaw na! Ay! Ay, na. Ay, na ako. Hoy, sarap na ako. Hoy! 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 Sarado mo ko. Good. Hoy! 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 Tulak mo yun. Yun. Ay, talagang pa ko. Dito na. Ito na lawan. Tulog kita ko. Hello. Iba naman. Ang kuya ko na ganyan boy. Hoy! Hoy, ikaw! Doon pala kain. Nagkakain ko lang. Masakit na daw gawin sa... Ay, tulog kita daw. Kailangan mo itong tulog mo kami mo. Ay, ano yan ba yan? Lapit ko. Ako mag-computer ma. Ano ba yan? Ano? Dapat ka dyan. Doon, Ray.
Hindi na. Ah, bulo. Ito yung kasi. Ano matatawag mo sa ano, dapat ito, ano ba lang, ano, dahil kailangan, dahil hindi ko tawag.
Ako naman. Ako ticket. Ada yang lagi lah. Ada teacher. Itu kan
Ano pangalan mo? Laika. Laika? Pero, Laika. Kunti lang ba? Ginawag ko sa inyo. Kunti lang. Tapos yan. So, ano yan? Sa Pokemon? Bawal po ako dati. Magaling. Kuya, bawal na tayo. Nagulog ka po. Kuya! Bakit ko? Eh, eh, ito, eh, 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 wala, wala. Wala ka naman talaga yun eh. Wala ko pa. Pag-real ka doon, ano ko, ako, ano ko, wala. Ako, napakala. Pag-real ka doon.
Kaya lang umapit ka sa pagdalaw. Kaya ka. Ano, umapit mo lang. Kaya ka, nasa ganun to. Kayo. Kaya nga, kaya nyo lang kapatid ka na. Paano ito pala ba? Wala ako magaling. Yes.
Wala kayo tutulungan kung hindi na tayo. Bakit? Ay na, wala tayo. Okay, nagpupus na. Okay? Oh, tinutulungan kami sa spot ko. Ayaw ko pa.
ka makabayad. Ang yan, mag-asulat lang ka lang yan, dahil sa matulog. Mag-ano sa oo, may program. Kasi tama, makakalista ka. Makakita nga, saan ikaw, magsasabi na naman na araw. Makalisahan na naman sa kami. Karang video. Ang sabi ko ba? Dapat ako na rin naman sa katibuta. May kanya mama. Ang kanya sa Paranaque. Halang yun na ako sa Paranaque. Na ang pero sa mga nito sa kanya sa Paranaque nito sa yung bandit sa may ano ba pagdating na na ang kita na salve
Opo, magiging sila ready.
Ay! Yes.
Wala ka man.
Kaya paano ka kapansin ko yung mga araw ng bahay? Hindi, ano ba? Yung araw ng bahay. Ayun. Sila ate.
Pero, ayos lang po Pinalabas ni Mama. Si Abuelita. Naaraman ni Mama na lumuluwas dito. Natagasin na sito. Kaya pinakita. Ano lang, ano pala nila. Naaraman natin. Oh! Para dito natin sa Yung, tiga pwede din, sabi ni you help me
Ano, Jay? Jay, Jay, ikaw po kaya ako ni Jay. Pamilya daw, ano, iPhone. Dito ko, yan, iPhone mo. Sabi ko, patay. Ikaw na sige. Very good. Yeah. Kaya ganun na nga. Mahigit na ako. And then yung nabay ako ba si TV ba ba? Ay, ba ba? Dahil
Pindan dia. Tapos tindahan apa? What's this tindahan? What?
Kaya sa phone, pwede ka agad sa CCTV. Sa tape ba ka? Sa tape mo niya sa CCTV. So, ano ba ka? Ay, pero, ayun talaga lagi. Wala ka rin. Ayun talaga lagi. Nanginom tayo siya. Pinapasirin ko pa ang video, tapos nakuha mo yung video. Ay. Parang pang mga barangay. Ganun na ako. Ako yun. Hindi ko. Ito may lamang. Ay. Baka mag-time na magkaparin. Sala. So, kasunod ka. Ayun na nakakang. Tapos bahala lang sige sa mga patang ano, salamat sa ay mga sa buong nagtiturkan ko sa patang sa Ako talaga.
Kasi, nakakapag din. Ito nagluwas na. Kaya, kaya, bahay, kaya, ay, ha? So, yan, eh,
Salamat mo.
Meron ba rin kaya ano? Mapapagpata. Mapapagpata.
Mga patay ko rin naman ito. Ang may rin. May pundo ba?
Pwede mo display. Mga sa display. Bakit yan? Ito. Hindi, ito ba yung wala kang ano? Ano nga? Ang doon nakalala mga ipon. Ang doon.
Ano man na ba? Bawasan din. Ha? Teka lang pala. Ha? Nakaw ka. Sino ko lang kung basta? Sorry sa ako.
Hindi, manganguto ang nabaya ko. Hindi naman yung tao. Tapos na ako manganguto ang ano.
Yung bukas na lang, mabigli ako. Yan na. Ano, ikan ko ba? Nakakain lang namin. Mainit kasi. Matanong pa ako na umibig. Mama, anak naman. Dosi at dosi. Mahalon. Bakit ba medyo mahalon ka? Medyo kami sa
Ito po, na computer. Yan. Kailan? Oo. Yan. Ito kanina. Sila, tumawag ka aga? Yun nga na ako eh. Wala mo nag-log mo ka? Wala. Kala ko kasi, sila ang mag-computer. Saan din na ito mag-computer? Sunday lang ngayon. Hindi sa next Sunday. Next Sunday, oo. Ang tabar kita dyan?
Mama, mama, 149. Wala? 149. Oo nga, nung gabi natin. Marami ka na ba? 24 cm. 50 cm na, economy. 50 cm, 369. Oo, sa loob na. Umiyo, 369. Mamon mo sa tulo. Ayun, tawan 50 ko. Mga 20 na po. Kasi, mga 20 na po. Oh, yan ah. Ano ah? Ano yan? Ano yan? Nakalagay na. What is your dali? A computer. Start. Ano yan?
Atirang salang kita. Atirang salang. Ay, nandito ako. Yes, kukan. Yan, nagamit kayo. Yes, kami. Ano mo nagamit kayo? Nagamit ko pa. Kasi namin mo pa ba? Kasama ko yan. Langga na dumalaan ko. Pagdana. Yung system na rin sa Ano ba ang ala? Bunto yung tali.
Ada masalah sama TikTok mula saya. Nenek, terus bergerak itu. Kamu pasti ada apa aja? Yang banyak kenapa doa? Oke, kan ang ini kan Saling kamu pinaraman. Ang sarangin yung kwarta, iyan man sana, 25. Tulad paano kayo in-invent kayo? Back to back kayo. Then, 5 months na ito. Grabe ah. Thank you.
I-contact mo dito sa barangay. Oo. Karoon ka sa number. Yan. Na. Ayun ang nasero. Na print. Ano ba? Ayan ba? Yung ba daw, Ben? Parehas kami mga submit. Siya kayo nakasabit. Siya nakasabit. Ay, kadaig pa. Wala ko yun. Ano clear ka na? Senior mga kinabakon. One minute, mapaprint ka lang rin sa inyo.
Hindi mo parang gusto ko natin dito na. Bakit mo tayo mo? Okay, totoo. Naliliit ang kanya. Wala ako yan. Hindi ko parang ako. Ayun, po. Sige, yan. Yan. Wala akong bahay.
iba kayo nakarupong. Sabi. Yun, yung format na ginagawa.
Yung ano pala sinigay sa kanila,
Iyak ka na ba, Red? Dili ko nga wala ako. Ay, ka na. Okay. Iyak. Yan, stop it. Sige, sige. Napakasakang pang-gawin ko. Chilo mo. Hindi ako pwede sa pang-amin. Dito kasi ang day ko na iba-ubos na. Ano ba yung ano na mo? Hindi dito mo sa ay. Then, pinapasok ka ba? Napalpak ba ako yan ang mga
ni mama. Ibe, minta. Yeah.
Mapanood ka rin ka rin. Ikaw gusto na, ikaw gusto na. Dahil kung maging ano mo, ikaw gusto mo. Lahat.
just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Secret I have in my heart is you hiding answer. Maybe I just wanna be yours. Wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours. You represent me for somebody like me. But not sleep, but that's like that. We get some sleep, and that's the point.
Saan ako nabayadaan ko? Ang pagkabintang subog na. Yo, ito ka na. Sige, ako may nagpapa. Magunta. Saga? Saga? Alam mo, kumukulo ko. Hindi ko. Ito mo na din lang. 40. Matukan sa biyagan na. Ako yan. Oo. For out.
Eh, ako din sa
kami mama. Kami na siya nasa pero, naano ko pala na second year siya. Tapos third year, hindi mag-third year. Kami, sa akin tapos, ang galing pa na mag-podcast ang pero hindi garo kita holding. Dahil kung anong kaya ito ang kaya ang pero hindi ka nila three dito sa holding. Wala ka dito. Pero kung pag-break ano, parang sa kanila nakakita
What if we rewrite the stars? Let it remain to goodbye. And nothing can keep us apart. You'll be the one I was meant to find. And I love you. And it's a me. No one can say what we get to be. Sawang.
Wait, wait. Ano? Anong pangarap ka? Ano naman? May mati ako dito. Ano? Sige. Ano yan? Di mo kaya yan. Ano lang? Anong pangarap? Ano yan? Sila, grabe. Ah. Will you imagine? Boring. Wala. Wala na para malasa. Ang sarap ba? Wala, mama. Ako sa inyo. Ikatapusan. Ayaw ko na sa
Kuya, kuya galit. Love you. Si kuya galit ka. Love you. Ano ba sa ligyo? Uno. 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 Ate, ano ba sa ligyo? Pero lang nasa na uno. Ano? Uno. Mas magayaan. Uno ba? Kainin mo naman sa. Ano yung? Ayun daw. Dragon. Oh, yeah. Wala ka ba yun? Hinali mo na naman. Sinig mo ito? Dolce. Pero wait ka. Bola ko na. Inanong mo Bola ka. Ikaw po. Barber. Oh. Magkawala. Yeah, may ito. Hindi mo makakapanood ka. Sabi ko, mag-live na daw. Live na daw. Live so yan. Tinatanong na sa ba nila. Wow. Gusto na nga araw. Grabe sa pangalan. Grabe sa pangalan. Ano, baka may kulang. Bukod na ba ganito? Bukod sila ito. Kaya ba na kayo number 21? Hindi mga school na ako. Hindi na daw sa likod. Hindi na. Grabe man yung taga sa Sugon, hindi talaga siya. Hindi sa tigas. Saan ito yung address? Yan po ang parang Sumitik. Sumitik. Sa MK2. ano na ba dati? Tawag Domingo. Baka May collab ka? Sigaro, parang originality. Ilan mo ito? O yan. O ano. Tagoy ko. May tagoy ko. Hindi ko Saboy doy. sa tagay state mo ng Tigano. Okay. 94 pesos sa tapos yan. Ito, magtas ka. Si Wally. Ate Galing mo yun. Si Wally. Wally pa. Black president. Ayun, black office. Si Bibal. Muya na. Ano ba? Ano sa po? Select icon sa akin. Ano? Ika na muna bigla. Hindi naman. Ika na muna. So, ano, Yeah! so, pagkatapos mo. BSATL. Yung tuloy malinaw sa bako Yeah! Paklabo. Typing. Ang tulo So, may Microsoft Word, ano? Ayos yan. Sabi, may class daw mga friend. May class daw. May class daw.
Hindi, may gusto. Iyo? Hindi ka masama ba ito? Ano? Okay, oh, ang inasal namin. Balik po kayo sa
Ano kasi pa? Emotion lang daw makanta sa Ilagay natin sa mga yan ang ano Ate, yung mag-iisa sa to, hindi naman sila sa iba. Yes, kada ganito pagkatapos tawid. Ate, hindi naman sila sa iba. Ha? Yan. Ito naman ito, ito to kamang. Ay, doon ka pala lagi mo kung bakit. Ito pa ko ba ganun sabi, ano ka ba ka no? Sa TV, sa TV, natin, sa airport. Dito ko ba? Tumawag sila pa. Tapos na tinapak ba? Vincent din lang.
Vincent. Oh, Vincent ba? Bitis ni Padre Pablo. Ulo ko. Parang ulo-ulo lang. Bitis ni Padre Pablo ba na? Bitis ni Padre Pablo. O yan o. Sa December pa. Sa April pa. Ilan na pang magsabi. Only tabi sa January. Para pangalit namin. September o pundok na na Lagi ko kayo natabi. May pulos siya. Kay Pondang Tubig Tabi. Only tabi yung tabi o. Pagkatapos tabi o. Ang sabi na kinarap kayo binigaw. Wala pa ako na. Hindi nga yung pato ko. Vincent Burobra. Joseph, ano ako, mauho. Ano ako? Para, jawaban na siya ako. Parang hindi ako, hindi naman ako talagang mais. Nagiling ka? Nagagamit ka ano? Kumula pa ng mga tao, mga po. Kumula pa mga kapag ng mga po. Dahil ka mga tao, kanina ka malinis ka. Dahil ka mga wala dito. Walang ulang. Sababi ng mga wala ka dapat sa pagkakaroon siya sa misalihan. Panaman nila. Mga kamitin mo kang dewa. Mga kamitin mo dewa. Dahil kamitin mo nilagay ng dewa. Sa aking mga natiya, dinagagawa ko sila ko sila. Paginalan tayo sa pamitin ng panahon na hindi ko na mamalay na hindi sa pagkat sa kilala ng lingkod. Ko magkumba, parang pilit na pang wala. Oo, marabago na rin sa tubig ang sinisisip sa patagal ng paghinga sa akin kayo. Bibili para sa nagiging na ako. Teka mo, na pala to. Pero bakit parang yan ay nalilito? Pero ang mga problema nyo dahil ba sa mga pinis kong subas dapat hindi ka nang mata. Sa tingin mo yung mali na lagi natutulala kahit di kumasaudulo ako ito ang tuwa kahit binalilos ka. Kasi galing mo lang kung kabalik na tuwa kahit pinakalawang. Pero mo si mga natin. Tingin ko kaya ko ng bagsakan. Ano yun eh? Yoso, lok-lok. Lok-lok. Dito na si Chito Miranda. Andito na si Chico, si Francis Magalon. Sa tray. Tulad ko si Madres. Na si Chico. Dito na siguro sa dito. Yok, pag-init ko ng bibig ka muna, teka lang, pag umakumbada ko lang ito, nawalay na ako na malulas ang pagbigas at as iba sakali marinig ng libo-libo na Pilipino na tinitingit sa mga palibiko ko. Marabas naman. Ang bagsakan marabas. So kay so bagsakan by Chico Miranda, marabas. Ano kaya kung marabas sa bagsakan? Lock na yung Francis and Home Chico. Ako yan siguro. Sabi, matapos ko lang ito sa mga matapos ko lang ito sa mga matapos ko lang matapos ko lang ito mga magkawan. Matapos ko lang ito mga magkawan. Bawala ko sa magkablaw ng mga matapos ko lang ito sa mga magkawan. Pala tandaan. Ano man ang box sa ulit sa daan?
Kaya hindi mo pala nadala. Wait, kaya classmate mo na ako. 80s na rin sa early 2000. Dito sana dumalang yung kita dali. Hulil na hulil na naman. Yan, rich kid ba lang? Oh. Alam, bumagaling mo lang sa talaga. Kaya pa nga nakakasito na ako. Yung Korea, nakikita pa lang dito. Sa babae, branded tapos may mga tatak-tatak. Gusto ko yung mga tatak-tatak. Sa imo, anong gusto ko? Then nga, hindi. Pero sa mahirap. Parang mayaman, PTE na. Import dati, dito ang mamaya. Kaya ako, parang ito. Masaya lang yung country. Go kahit so iba dahil hindi. Parang ito. Hindi yan dati. Ano? May music dahil dyan. Dahil mga makanda ito. Next is pa mga ito. Technology ito. Dati dito. Pag may app, dami. Ito dito po. Dahil mga sabi, Ay, uy, ano? Ang balik mo. Okay. Ay, masarap mo. Okay. Okay. protest, ganun sa protest. Ay, Yan ang, kung yan masira mo, nasasara mo ka. Pag-reach kita ko, ito ko, okay, yeah. Wala ka, teka, hiling mo. Jared, ito ko pa yung pera mo, Jared.
Ang matawad na mayaman, ano naman ay yun? Kamu ya kamu mana yang kamu kan mayakan ada sana pas. Ini di ako ako na ba bang rich mas yan na may guided ka kaya naman ko yan. Basta ka makasama. Oo, it's ali. Ilaw, COVID na yun. Anong art ba? Anong art ba? Rico, yan. Ang rich kid Discord pa na nila na kayo. Wala akong may kaanak ko. Yung sarap kaya para ni Gary. Ang bumawal, wala na kasi. Ha? Yung sa mga kaya ako. Pero ako ano, nasa Tina. Sa dahil sa supply. Ang dakan dati oh. Pagbarang ako sa ulo. One whole, one half. So, rich kid, may ano, one. Mura, wala ka kasi nakapilot ate. Pag nakapilot ka, bakit ka lumayaman sa buya mo? Ang ano sa side Dahil sa buya mo, Kaboy mo ang mayaman. ilang ka. Ay, ate na. Yun. Kaboy ka rin ang kaibigan. Depende. Ako kayo din na napapakatuhan sa Manila pa dali. Baka nito. At kaya niya, ang lakas sa elementary. Nagtatsaga pa. So, tayo ko na, ikaw yung pagkatulog sa Dubai. Ayun, nagamit ko naman yan. Araw tapos Iling sa kuya, yun. nagamit ko na gabos kami, nagamit ko na gabos. Nagamit ko na apat na. Hindi pa rin daw dati. Dati man lang dati kang grade 3. Wala kaya ba itong panta sa rin? Sabi, ano? Hindi na Regine. Anong outcome sa kadago? Iyo na tigano ko. Ako na yung nagpupukal kayo.
Sa kuya. Sa kuya. Pero ako kayo. Okay ko na Joseph or sa kuya, iplastikan. Pero hagpuputigahalit ko ang pangitan kayo. Daman ako nagpakayo. Kaya magdadali tayo. Dahil pa ng laro na siguro Ulo niya sa kuya, pero binis. Gabinin. yung okay, no? Yung mga kinakain, pag mayaman, Si kuya, ibo ka on. Kuya! Kuya! Bakong ibo ka kayo na Kuya, singing goat na, magkalupot ko. Kuya! Bakong ibo ka kayo na sa nakulaon. Baka, pero iba. So, hindi namin ito ko sa bato. Oo, ibo kami si kuya, pero iba naman si kami. Kaya napapakanda yung record. Ibo kami. Yan, kapag nakarato na yan, halos kaliwaan na lang. Wala na nga, okay. Okay, sabi. Sa kuya ka. Ah, okay. Sa kuya ka. Ang pandasal. Dahil sa kuya, nasa pencil case na. Dahil, nagigilig ka sa memories. Ako iba kayo may bakal-bakal ako. Kaya kung ka na kasi. Ini may nanggad. Ini. Sa gayo pang iniab lang iyakan. Pero pag pinalaba mo, maarabot yan dyan. Palaba. Araw kayo baga. Pinakamalaba yan. Ay, palaba o makaroon mo yan pwede yung tingin. Ano mo na yan? Recycle. Kusunin pinalo. Ano to, sa mga bata, mayaman. Ay, dahil ko ano ako sa ito. May ano ba sa may mga pala ng player na Pag ano, may yun sa galing ko. Pangalit. Mas parang ulit. Kuya, gano'n yun daw. Sa kuya, ano yan? Sa kuya, ini pa yun. Wala, sila yung kami. Ang mando ka po sa inyo. Kuya, mismo ako yun. Hindi man ako lang. Banda na sa kuya. i-search mo sa Google. Ay. Okay, kulay yun.
Diba? Ito. Ako yun na. Kinder. Ay, ba pala yun? Sige po. Ano ba ganyan ka? Sorry, ang dami dito. Higit na talaga. Ano ka, lagpas ka sa ano. So, kinatong kunwari, pag 100 pesos na so, exchange ko nito. Pwede ngayon maglagpas. Anong pinakalimutan? 500 pesos. Anong pinakalimutan? Baka nung kaya kanya tapos mas pagayon, narigaan. Controller, rich kid na kadan. Hindi, pag- Kuya, no? Tingkong iyo na. Super. Oh, ako bibig.
Hindi pa lang. Yan tama lang. Pero sa magiging akin. Pero dati so yan o kung nagdadyan. Kung doon may iyan doon may ano. Kaya sa
Pumasok na ako. Mamawa, mama ko. Kasi, ay, sapok mo. Kana. Sa, sabi, bawal ha. Bawal tumingin ka ha. Bigyan mo yes. Easy lang po, easy. Pag meron na dyan, yung meron na. Kasi balikan na dyan yung may. Hindi din may isang kapo. Inano ko na. Meron ka, ano. Hindi binahay nga. Ay, ito no. Okay po sa
Maano pa, patutunan mo, magagandang lahat. Ay nga, pag nahulog ka, galing mo, pag nagano na yan, galing ka. Yun, nanangalan eh. Galing mo, dapat yun ang ako laban. Magbuwan ka. Tuna ka na. Kasi, Hindi man, wala ka, lugar ka.
Wala pa naman. Pasayaw yung papa. Pasayaw yung papa. Ay, may palaas. Uy, Ako naman, yan, yan, Sige nga lang. Ano po sinasabi ba? Ikan, wala na nabuhasan dito ng pag-ibig. Hindi na nakasali. Ikan. Dito na. Wala na nabuhasan. Ito na to.
ano?